Mga pila ka minutes sa mahaon tay? 15 na to sa 20. So 15 minutes to 20 minutes po. Pwede na po yung mahaon. Pwede na makain? Oo. Yan. Oo. Oo. Pwede na to haunon. Ang mga daggo pila man? 10 pesos sir. Ha? 10 pesos. 10 pesos. So yung kakainin natin yung mainit. Hi guys! So ayan, for this video galing po tayo doon sa Cebu kasi meron akong kinukuha na mga materialis para sa aming restaurant doon sa my farm. So ngayon is gusto ko talagang kumain ng bibingka sa Katmon, no? So mga pita dito, mga unta kasi nga one of our food delicacy here in Katmon po is ang bibingka sa Katmon. No, ipakita ko sa inyo kung paano nila niluto. Yan, so malapit na po tayo kasi nandito na po tayo sa Bakhaw, Katmon. Yan. So ako lang po yung mag-isa kasi yung helper ko is merong ginagawa at saka busy-busy po siya. So ayan, malapit na po tayong makarating sa bibingkahan sa Katmon guys. No? If you are travelers going to North Cebu, makikita nyo po talaga itong lugar na to na maraming nagtitinda kasi along the road lang po yung bibingkahan sa Katmon, no? So yung ingredients ng bibingka guys is rice, tapos yung coconut milk, tapos need sugar, tapos is galingo na ang rice. Yes. Tapos yung pagluto nito sa upper is need ng apoy or baga at saka saluwer. Kaya nga guys, ginagawa tinatawag niya na bibingka sa Katmon. Yan. So, malapit na tayo. Hinahinay lang po yung biyahe ko kasi nga malapit na tayong makarating sa mga maraming bibingka. Pakita ko sa inyo, ang daming nagtitindang mga bibingka. No? Parang nagparid sila. Or hindi ka lang mag-choose kasi nga ang dami nila. Malilito ka kung saan ka kakain, no? Yan, so yan guys, malapit na po tayo. So nasa anong lugar na to? Itong lugar na to guys, patungo po ito sa North Cebu. Kasi yung farm namin is nasa Bourbon po. So, belongs to North Cebu po yung aming farm. Ang dami ko pong karga. No, mga kabilya, mga semento kasi nga under construction pa yung restaurant namin. So, we need to buy talaga doon sa city kasi mas makamura at tapos makasave kami. Sabi ng amo ko. Yan, no, nandito na tayo sa Coring Beach. Yan. Sa Coring Beach na po tayo. We almost there. Yan, so sa Katmon guys, marami po talagang mga beach. Yan, no? Mga beach yan, no? Ang daming beach dito. Tingnan nyo, di ba? Ang ganda ng dagat. Yan, so dito beach din to sa Felicity Beach Resort. Yan. Yan po yung Felicity Beach Resort. Yan, no? Diyan po yung entrance. So nasa Katmundaan na po tayo. Kasi yung location po ng bibingkahan dito sa Katmon is nasa Katmundaan. Dalawa po kasi yun eh. Katmon Bago at saka sa Katmundaan. So Katmon Old tapos Katmon New. Dalawa pong lugar ng Katmon. Hinahati po yan. So if you start to drive galing po sa Cebu City, madadaanan nyo po talaga una yung Katmon Daan, tapos yung Katmon Bago. Yan, nandito na po tayo. So
So yung weather natin ngayon is medyo yan, mainit. Yan, we almost there na po. Alas 3 pa po ako nag-drive patungo doon sa Cebu. Tapos ako doon mga almost mga 10 po. So safe naman yung biyahe ko kasi nga hinahinay lang po yung pag-drive natin. Hindi masyado anong tawag doon, hindi tayo magmamadali kasi nga kahit hinay lang yung ating pagdadrive is makarating din tayo sa ating patutunguhan, di ba? So yung iba dyan, be safe po sa pagdadrive kasi nga is makarating din tayo, mag-ingat tayo mag-drive, di ba? So yan guys, nandito na po tayo sa Katmundaan. Ito na po yung Katmundaan, public market. Ito na po. Yan. Yan po kami mangumpra, mamimili ng mga isda, mga lamas, mga ingredients, yan. Kasi mura po kasi public market yan sa whole Katmun. So taga Katmun, Bag-o, Daan is dyan po kami mamimili ng mga yung mga ingredients po. Yan. So nandito na po tayo. So dito po magsimula yung ating yung manininda. So we need to park po. Yan, i-park po natin yung sasakyan kasi nga dito is blind group po dito. So we need maghanap tayo ng makaparkingan. So yan, kitang-kita nyo yung mga usok na yan. May mga usok po na kasi nagtitinda sila ng bibingka, so may mga usok. Yan o. Yan, dami nila. Makikita nyo rin yan guys. Yan o, di ba? Ang dami nila. Yan, mga bibingka yan. Yan o, puro mga bibingka yan guys. No, alam ko sa mga travelers dyan galing Cebu is makikita nyo po talaga na maraming manininda na bibingka. Lalapitan natin yan kasi kakain tayo dyan, di ba? So dito tayo mag-park kasi safe po dito. Doon tayo sa unahan. Yan, doon tayo sa unahan guys. Okay. So we need to find yung may nagluto. Yan, dito. Yun o, may nagluto doon o. Ayan. Dito na lang natin i-park yung ating sasakyan, no? Kasi kakain pa tayo ng bibingka. Ayan. Ang daming bibingka, oh. Yan. So, dyan tayo kakain sa may nagluto. Parehas sa bayad food. So, yan guys. Dito tayo kakain. No? Yan, oh. Yung mga bibingka nila. Saan ito eh? Kamote. Balat ka daw? Oo. Kaon ko ito. Yan o, ganito pala pagluto, no? Oo. Yan o. Kaya din na daw. Sige. So, kailangan may apoy sa itaas. Yan. Yan o. Si Dudong yung tigtakos. Yan o. Sige, Dong. Pagpila ging usa, igo? Bilang usa? Sa 5 boss. Kailangan na dahon, no? Oo. Na. Ayun. Kailangan nila sa dahon. Dahon, oo. Dito sa mapatan. Pilang kamote o kudak. Ano, basta mo na wala, boss? Mga product aling Katmun. Oo. Kamote, sagi. Yan. Anita ko dito suka dito daw. Asa yung suka? Dito sa kutindahan ta. Pilit tayo. Mga pila ka minutes sa mahaon tay? 15 na to sa 20. So 15 minutes to 20 minutes po. Pwede na po yung mahaon. Pwede na makain? Oo. Yan. Oo. Oo. Pwede na to haunon. Ang mga daggo pila man? 10 pesos sir. Ha? 10 pesos. 10 pesos. So yung kakainin natin yung mainit. Pwede na magbutang. Asa tamang hunaw tayo?
Asa pwede mo hunaw? Right. Tubig. Diyan sir. Ah, diyan lang. Kira ko ah. Yan, pila man eh. May tagtente? Okay. Oh. Yan o, ito yung kakainin ko. Sa dalawa. Yan, mainit pa po. Ito yung 5 pesos. Kana lang. Yan, kakain tayo. Ma, dahil saging. Dahil saging. Okay. Makahilos pa manhig. Hindi ko na mahikap kay pagkupo ng yaw. Diri na Makahilos. Ito na lang siya. Oh, hindi pa kayo. Ang hilaw gani, sir. Alam mo yung ikaw, no? Kutsaraan lang ba? Daghanan na ninyo, tinogikan din nga to. Saon, ada na tayo. Hintayin na lang natin na hindi na mainit. Tagagikan naman gini sa bukid-bukid. Ah. So, ayan na yun dire. Ang taga dito, Itong mga budget. dumaan na sila dito nga. Gini sa ubos yun, mga dilit sila magbibingka. Oh, no? Kainit na pa. Kami, ang isang sa bukid, pulos-pulos sa bibingkera. May mga liki-liki talaga tino. Ubos. Yan o, may mga liki-liki po talaga. Yan po yung masarap. Inani, pila man sa ninani o? 50. Uy. Grabe. Kainit. Ano mo yung tubig, te? Wala. Batol ba? Naman sa balik. Batol? Oh, sige ka na. Inita. Mga toray, ramang ko dire kanina, sir. Oo. Ako tindahan to araman dito sa may Karoy Ares. Ang ibang sa trailer ba? Init. Ako to na bantikag saging. Yan. Soka o. Grabe init. Lami. Masarap. Oo. Yan, luto na tayo. Okay na. Ito na. Di masad pwede paigon kayo, no? Pili. Lain masyad. Lagi. So yan, sugdod ninyo, kanarang kuhan? Ano, kanang salubi ka. Kalubi, oh, nga bukong, no? Kinana na ibagol. Oo. Kaya mawag na siya mag-adjust kayo. Lagi. Hindi siya mga... Mahurot gina nigluto tayo. Oo. Maubos. No? Mahurot na. Hindi mo pantay na tayo. Dili mo likit. Ito. Kung dili maparehas ang kayo, dili mo likit. Aw. Kailangan pareha. O kayo mo naman kayo sa bubong sila. Kaya po dyan yan eh. Oo, kinala siya sir. Init. Bagong haon. Bagong hain.
Okay dah. Init. So sama-sama mag-close dito tayo. Sama mag-close dito. Hindi sa adlaw, kung Domingo, kadlawon pa magluto, pero sa nangyinaron. Okay, kusog man Domingo, no? Oo, nangyinaron, luto may mga alas 8, alas 9, alas 10. Oo. Pero kahit, kadlawon pa, alas 2, kadlawon, alas 3, na namin drink. Oo. Kabuntag, na may dagang mga agit. May dagang mga hapit. Sarap. Dalawa na po yung nakain ko. Guys, iyan ko na po yung video, no? Kasi tapos na akong kumain. Busog na busog po ako sa 2 piraso yan.